Samantala, Idol, mas pinalalakas po ng lokal na pamahalaan naman ng Manawag ang partisipasyon ng kabataan sa pagpapanatili ng kaligtasan at kahandaan sa sakuna sa pamamagitan po ng planong pagbuo ng Junior Community Responders Organization or JCRO. Tinalakay po noong July 13 ang mga kinakailangang dokumento para sa pagbuo ng organisasyon, kabilang po ang Draft Memorandum of Understanding or MOU at resolusyon, kasama na po ang membership application forms at activity plan. Layunin ng JCRO na sanayin at hikayatin ang mga mag-aaral na maging aktibong katuwang ng pamahalaan sa pagsusulong ng kaligtasan, disaster preparedness, disiplina at paglilingkod sa komunidad. Dumalo sa pulong sina Mayor Jeremy Aherico Doc Ming Rosario, Councilor Nika Ching Crisostomo, Police Major Arnel Tamayo, Officer in Charge ng Manawag Municipal Police Station na siyang nanguna sa pagpupulong, MDRRMO Officer Carlito Hernando at Municipal Health Officer Dr. Nicola Bethune Malco. At kasama rin si Senior Inspector Eric Cate at gayon din ang mga school heads ng Department of Education at mga itinalagang focal persons. Sa pamamagitan ng planong organisasyon, inaasahang mas magiging handa ang mga kabataang Manawagenyo na sa pagtugon ng emergencies at mas mapapalakas pa ang ugnayan ng mga paaralan at lokal na pamahalaan sa pagpapanatili ng ligtas at maayos na kapaligiran para sa mga mag-aaral. IFM News. IFM News. IFM News.